Welcome sa Idol Sa Kusina, dito sa Puerto del Sol, Bolinao, Pangasinan. Isang family summer picnic ang ihahanda ko sa inyo. At tatakawin ko kayo. Hi kids! Hello! Hi kids! Hello! Hello! Hi! Hello! Hello! Hello kids! Wow! Up here, baby. Hello! Hi! At ang makakasama natin ngayon ang 2011 Miss World First Runner-Up, Gwendolyn Rui. Yay! Hello, Gwen! Hi, Chef Boy! Hello, hi! How are you? Good! Super excited Good. ako na nandito. Wow. Kasi matagal na gusto ko matuto magluto. So napakalaking honor na kayo po magtuturo sa akin dito sa Idol Sa Kusina. Wow, salamat naman, Gwen, at nandito ka. Alam mo, mag-i-enjoy ka dito sa ating show dahil lahat ng guest ko dito ay hindi sila umuinluhaan. Oo nga. Okay. Tapos ang bango, tapos ang ganda ng setting. Mainit nga. Magtatanim pa tayo dito. Kasi Wait lang. nagpapasunbathing ako eh. Paypayan kita. Yan. Para hindi masyado mainit. Ako Okay. nakakahiya naman. Ang first runner-up ng ating bansa ay magpapaypay. Huwag naman, huwag naman. Ikaw naman matuturo sa akin magluto. So carry lang, di ba? Okay. Okay. So ito, Gwen, boneless chicken. Titimplahan lang natin ng salt and pepper. Okay, Okay. so salt. Yung salt natin. Salt? Wow. Alright. Yes. May technique na ganun. May Uy, technique wow. na gano'n, no? Di ba? Kabila. Yan. Balik natin doon. Now, lagyan mo na kayo ng paminta, Gwen. Paminta? Ano namang paminta? Konti Lagyan mo ng lang? konti asin. Yes. Okay. Yan. Okay, good. Ngayon, mainit na yung ating griller dito. I-grill lang natin. Pag-iabot po yung ating mantika. Yan, Ito po? olive oil. Yan, Yes. olive oil. Okay. Kasi pag ako hindi ko abot eh. Kasi ganun mo lang. Sige po. Nag-enjoy ka ba? Opo. Wow. Sige, mag-grill ako. Hindi po ako nag-grill dito dati. Hindi ko alam na may ganun pa. Talaga? Nag-grill, oo. Oo. Social naman. Oh, siyempre naman. Dahil ang guest ko ngayon, siyempre naman, Ay. pang Miss World. So, ilikod mo na, Sige po. Yan. Ay, wait lang. Sure. Punta pa sa'yo. Yes. Yan, oo. So, habang niluluto niyan, Gwing, So, para maging extra special, pwede ba gamitin yung turkey? pwede turkey, Pwede din. duck, or any kind of poultry. Ah, talaga? Yes, pwede pheasant. You know pheasant? Yes, of course. Pwede po, di ba? Then habang gagawin natin, ginagawa natin yung manok, gagawa tayo ng, tinatawag mo kanina na pineapple jar. Pineapple jar. Magawa tayo ng jar dyan. Jar, gawa tayo. Wow. Yan. Ano yan ah? So puputulin lang natin dyan sa gitna. Pero bago yan, dahan-dahan lang baka humalo yan itong mga gamit dyan. Tanggalin lang natin to. Okay. Ay! Kamay lang? Kamay lang. Hindi kayo masusunog dyan? Hindi sunog na ako dati eh. Okay. Masunog tayo dito sa araw. Ang Hindi. ganda oh. Oh, magsunog sa araw. Tama po yun. And then, gagawa tayo ngayon ng Jar. jar. Okay. Matigas ba yan? Malambot naman. So, ako kaya kong gawin yan pag Kaya. hindi ako malakas. Carry lang. Kaya. Bawas na natin ng konti, Gwen, Okay. para hindi siya matumba. Yan. Yan. Okay. Ngayon, wow. Ukaan lang natin ito, Gwen. Yan. Kaya Special jar. knife ba yan? Ano, bakit parang Special weird? knife. Ang weird ng shape nun. Ano ba yan? Yes. Ang tawag nito ay thorny knife. Thorny. Thorny. Ikaw ba ay mahilig ka rin magluto? Opo, pero ako, mas dessert po ako. Kaya first time ko magluluto ng mga main talaga? course na ganun. Kaya excited dessert po ba? ako. Yes. Wow. Sweet ako, sweet. Very good. Okay, Gwen. Kutsara para makuha natin ang buo. Wow, kakainin ba natin yan mamaya? Pwede, of course. Pwede Oo, pang dessert pwede or pang kasama yan dessert. sa dish? Pwedeng sa dish kasama kasi may pineapple. Pwede po. Tapos pag gusto mo naman higupin yung ating sabaw, pwede rin. Ay, pineapple Oh, juice. Pineapple juice. May ganun. Sariwang-sariwa, ah. Ikaw ba, nung maikot mo ang buong daigdig, anong experience mo about food? Syempre po, masarap yung mga iba-ibang culture, mga iba-ibang dish, di ba? Pero Oo. love ko din yung Filipino food, yung French din, kasi syempre, half-French po ako. Ako nga pala, French nga pala, no? Yung mga gusto ko mga fondue, yung mga melted cheese, mga ganun. Wow. Very, how do you say? Yung Délicieux. foie gras with, Oui, bien sûr. Oui. Oui. C'est délicieux. Oui. Oui.
Maganda pala, mas alam ka pala magluto kasi nga French ka nga pala. Opo, yung nanay ko po ang galing. So, we're making that na? We were making na, no? Mabuti na lang eh, naintindihan ko yun. Yun lang din, wala nang iba. Huwag mo nang Turuan ko dagdagan. po kayo. Oo nga eh. Ibig sabihin, magluluto ako ng libre din ang turo mo sa akin. Sige po, ganun na lang, Ganun ex-deal. na, ex-deal, no? Alright. Ang ganda ng kulay natin. Ang ganda ng kulay, of course, no? Yes. Alam mo, sa grilled chicken, roti de poulet, Yes, the pulay. yeah. Kung halimbawa gagawa ka ng ganyan, mas maganda talaga kung on the spot. On the spot. On the spot, ha? Now, gagawa tayo ng tinatawag nating handle. Handle. Yes, dalawa. Para saan po yan? Decoration? Di ba jar siya? Jar siya. So, Ay, handle ng jar! Handle ng jar, di ba? Ay, social! Talagang Oo, ganun. ganun talaga yun. Social naman, chef. Yeah, di ba? Oh. Handle. Tingnan natin yung Wow. handle yan, ha? Tama. Hoy! Cute Parang naman. jar, ha? Parang ganun lang. Mamaya, manood ka at gagawin natin yan. Sige. Yes. Manood kayo. Gawin natin yan. Manood kayo at magugulat kayo. Yes. Okay. Yes. Galing naman. Wow. Jar na siya. Okay. Ilagay natin sa tabi, ha? Ilagay mo natin siya sa tabi. Ayan na, Gwen, ano? Ganda. Na, ganda. So, habang malapit nang maluluto natin, tinang ulit natin siya babaw. Ay, nako, maganda na. Sunog na, pero hindi, ha? Tama lang yan. Eksakto Tama na lang. yan. Tamang-tama, luto na yan. Now, ihalo natin yung macaroni sa ating bowl. Nakaluto na yan. Nakaluto na. Dati pa. Dapat malamig ba? Or... Al dente. Dapat malamig. Malamig, okay. Yes. Then, of course, ilagay natin lahat ng Gwen. Tulungan mo ako. Okay po. Pickles relish. Lahat po, kahit anong order? Yes, kind order, okay. Kasi hahaluin din lang naman. Carrots. Yes. Ito yung celery. Celery. Yes. You love celery, right? Yes. Then, ito yung pineapple crush. Ayun yung kanina. Yes. Tanggalan na natin ng tubig. Tubig. Yan. Then, of course, mayonnaise. Mayonnaise. Lahat yan? Yes. Wow. Okay. Kalahati lang. Bawasan natin Ay, konti. kalahati lang. Sige. Then, may reason, dapat ibababad mo sa mainit na tubig at pipigaan. Bakit po? Para hindi po siya magtubig. Magtubig. Ah, At mainit lalambot. talaga. At lalambot siya. Okay. Gwen, luto na to, ha? Very Ganda. nice. I-off na natin yan. Ganda ng luto natin. Opo. Ngayon, lagyan ng salt. Konti pang salt. Konti pang white pepper. White dapat talaga? White, yes. Kasi salad. No, it depends, of course. Gusto ko eh. Gusto ko black eh. Sige. Gusto ko si Chef Boy kasi black eh. Hindi naman, Hindi ano ba? hindi naman. Sige, haluin. Sunog lang, sunog sa araw sunog dito. lang. Yes. Gwen, pakihalo mo muna. Dalawa. Dalawa. Ihalo. Tama na kayo mayonnaise natin. Yes. O gusto nyo pa tikman po? mo lang. Sige lang, mamaya natin dagdagan. Sige. Wow. Daming colors. Daming colors, no? Summer na summer. Summer na summer. Sige. Halo mo lang, halo ka lang. Huwag kang mahiya, halo-haloin mo lang. Para kanino yun na naluto ng dish na to? Ito? Opo. Ay, nako, alam mo itong ginawa ko kay Prince Dayan ito. Paborito niya ito, Hawaiian salad. Talaga? They call it macaroni, alam ba, Hawaiian macaroni salad? Social naman. A little mustard, you love mustard? Yes, ako, I love Okay. mustard. Mustard, okay. May Paul, mustard you're dito. French ka, kaya you love mustard. Yes. Pero konti lang ilagay ko. Konti lang. Oh. Yes. May color, wow. Kumuha ka ng kutsara isa doon. Pakilang Sige po. Kutsara. Yes. Okay. Then, tikman natin. Tikman natin. Yes. Okay. Ako isa rin. Go. Hindi mo ko pinatitikim eh. Ito ko lang, ay, may kutsara Ayan, pa, meron. nakatago Mayroon. dito. Ay, ibang shape, Yan, ibang si- shape. Okay yan, lang. yan. Okay Yan, lang. okay. Alright, tikman natin. Mainit? Hindi. Mainit ba? Joke lang. Sarap. Mmm. Mustard. Spike ng mustard. Yung mustard talaga, Ang chicken pwedeng ihalo sa loob, ha? Doon. At pwede mong ganito, ha? Gwen. Para gumanda ang ating chicken, Yes po. slicein mo lang. Thin slice. Thin slice. Dapat hindi mataba. Yes. Lagyan mo lang dyan. Ang galing, toppings. Toppings, di ba? Well, Ganda ito naman. naman, yung gusto ko grilled mark. Right? Umayos ka. Kinausap na yung chicken. Yes. Pag kumakain ka ba ng chicken, anong prefer mo? Breast or
Siyempre po, mas healthy po yung breast. Dapat, di ba, pag to stay in shape. Pero, personally, mas gusto ko yung leg. Talaga? Mas juicy po. Wow, nakita mo na. So, bountiful ang chicken. Ito Yes. naman mamaya doon natin ilalagay na. Ihahalo natin doon. Mamaya, doon sa ating natitirang pasta. Lagyan natin ng hard-boiled egg. Gagawa lang tayo ng parang bulaklak. Bulaklak na itlog. Bulaklak na itlog. Flower, Fleur d'oeuf. Fleur de off. Off, di ba? Itlog. Yes, ang galing niyo, chef. Fleur, Fleur. fla. Kimodesal ba tayo ulit, chef, ha? Okay. Fleur. Ang galing niyo, chef. Fleur F. Fleur d'oeuf. Fleur F. Yes. Lagyan natin. Wow, ganda Kailangan naman. putulan natin baka para tumayo, no? There you are. Okay. So, nandiyan na, Gwen, no? Ganda. Ngayon, mayroon tayo dito tinatawag na yung ating takip, no? Yes po. Ilagyan natin ito. Ganda. There you Parang pang-decoration. Centerpiece sa table, di ba? There you are. Umayos ka dyan. Kinausap ulit. Okay. So, this is the jar. Yeah, ganda. Pineapple card with a jar. Okay, grilled chicken salad in pineapple jar. Ito na po yun. Kainan na tayo. Yes. Excited na ako. Yes. Gwen, Yes. it's your turn. My turn. Yes. Finally. Finally. Wala na din ako sa yan. Okay. Una. The honor is mine. Masarap pag bagong ito. Okay, Gwen. Nag-enjoy ka ba sa ating pagkain? Yes, ang sarap talaga. Okay, Gwen. Mag-enjoy ka lang dyan. Yes.